sound check test mic sound check test mic So welcome po ulit guys sa ating channel Stock Play at bago po natin pag-usapan ng mga top trending stocks sa araw nito ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel and paki-click na rin po si all button para palagi po kayo ma-update sa mga bagong videos na i-upload po natin about sa stock market and cryptocurrency. So don't forget to subscribe tapos paki-click po ang all button para palagi po kayo ma-update subscribe, tapos click all button. So anyways, yung spreadsheet po natin is upload ko na po mamaya. So paki-follow uh, yung aking uh, Facebook page. So paki-search lang po, stock play. Ayan. So let's start. And syempre guys, don't forget to follow din yung aking account sa mga Investagrams. So, pakisearch lang din po, stock play. Then, click the follow button. So, unahin po natin sa APL. No? So, this is a quick update, guys. Ayan, APL. So, technical analysis lang. Technical analysis lang po ito, no? So, pure. Hindi po natin nahaluan na iba. So, dito guys, kay APL. So, ang papansinin natin. So, medyo hindi magandang pangitain to, no? So, sya po ay hirap makapanik, guys. Ayan, kung papansinin natin. So, for now, okay, so magiging bearish tayo rito, no? So, sya po ay nasa na support right now. Pero, tignan natin sa lower time frame ko ano ba yung nangyayari dito kay APL. Ayan. So, check natin sa 1-hour chart. So, dito guys. So, tuntunin natin yung kanyang okay, trend line sa baba. Okay. So, mag-adjust tayo na konti. Ano? Let's see. So, bali sa part na to. So, still siya po ay nasa taas pa rin ng trend line natin. Ano kung papansinin natin? So, series of touches to kasi. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. And possible dito, guys. and sa so may 0.19 or 0.1967, ano. Which is around here. Ayan sa so may 0.2. So, i-zoom natin. natin, guys. Ayan. Ayan. And kung papansinin natin dito sa 1R chart, so series of lower highs, so still bearish po ito guys, kung papansinin natin ano. So from here, so high, tapos, okay, latest dito guys, pero hirap pa rin eh. oh, ayan, tapos sinundan na ng series of lower highs. Highs, or high, lower high, lower high guys. So, bukas po, tignan natin kung hihinto po rito. Ayan, sa may 0.197 or 0.197 guys, which is around here. Okay, sa may trend line natin. Ayan. So, supposed to be, dapat mag-bounce to kung talagang siya ay pa-uptrend pa rin or kung siya ay magbabounce, no? So, tingnan natin kung magkakaroon tayo ng bounce play rito. So what if naman kung hindi? So syempre, ang first support natin after the trend line is here. So dito guys. Ayan, so dito po, ayan. Which is around 0.18 ano? 0.18 ano ba 'yan? 0.183. Ayan. To be exact. Tapos yung second support Second support natin dito is 0.16 ano? Okay, so mag-extend tayo dito ng konti. Ayan, para meron tayong confluence, no? So, dito. So, series of touches din. 1, 2, 3, and 4, guys. So, bali yung ano natin. Second support natin dito sa may baba ng trend line is, ayun nga, 0.16 something ano so just in case na mag ano to na magpa flooring guys so let's say negative 30% ayan so sa ano po tayo ano sa worst scenario guys ayan so hindi po natin sinasabing bubuhusan to dun ano worst scenario lang po Ayan. So, tignan natin. So, from here, sa closing price nya, which is around malapit sa may 0.2 nga. Tapos, i-drag down natin. Ayan. So, dito guys, ano? Which is around 0.13 or 0.14. Ayan. So, ito po yung pinaka delicate part. Ayan, sa so, may 0.14 ano, peso. So, dito po yun, guys. Ayan, sa so, may third support. So, pwede po natin sabihin na third support to, no? Okay, so, tignan natin. So, still, siya pa naman ay nag -hold dito sa may trend line natin. Ayan. So, just in case lang po, guys, no? Na siya ay mag-flooring bukas. Ayan. So, let's go back sa daily chart. So, dito naman, mag check natin sa moving average. So, let's see. So, dito naman kasi, ayan, so we have here 50. Kung papansinin natin, ano? So, let's zoom. So, i-zoom po natin to. And syempre magdadagdag tayo ng support. Ayan kay APL. So base po dito sa ating 50 day, so possible din na support 'to, no? Ayan. So dito guys, which is around 0.15. Ayan. Tapos may tumama kasi rito ng ano eh. Candlestick ano? Ito guys, oh. Ayan, tapos may tumama rin dito sa moving average. Ayan. So that's why pwede po nating sabihin na ano 'yan, support, no? 0.15. Ayan. So dito po kay APL, so apat po 'yung ating mga support dito, no? Pagka po sa ay nalaglag sa may ano natin sa may trend line. Ayan. So what about naman sa 100? So, sa 100 day, so medyo malayo pa kasi ito eh. Hindi ba? Eh, mas lalo na si 200, no? Ayan. Tapos kay Cloud. So, i-check natin si Cloud. So, dito kay Cloud, so medyo flat. Okay. Si Lower Cloud, tapos... Si upper cloud naman is pababa. So, this is not a good sign pagka ganyan, ano? Pero tignan pa rin natin kasi hindi pa naman siya totally nalalaglag sa may trend line natin ano. Ayan. So bukas po. So very crucial to no kay ano kay APL. Ayan. Tapos mm syempre sa mga indicators, dito check natin. So sa RSI, so medyo hindi po magandang pangitain to no. So, this is a third test Ayan, kung papansinin natin. So, yung first is here. First, second, and third. So, bali, pagka hindi po siya nag-bounce bukas, ayan, so possible, malaglag na tayo rito, ano, sa may ano natin. Ayan, sa so, may next support, which is around 38 or 37 something, ano, Ayan, sa RSI natin. So, this is uh, not looking good, ano, pagka hindi nag-bounce. Tapos, so, sa MACD natin, medyo hindi pa rin okay. Eh. So, bakit po natin nasabi? And kung titignan natin, case to gram, series of lower lows. Ayan, so bearish pa rin po to guys, ano? Ayan, no oh. series of lower lows. So, pagka po ganyan yung pattern kay histogram, so bearish po yan, ano? Same sa ating MACD and signal line. Ayan, oh. So, nagda-diverge. Pagka po sinabing nagda-diverge, naghihiwalay, guys. Ayan, oh. So, kung bullish, sa EPL dapat makakita tayo ng convergence dito, no? So, dapat si blue line is bumalok to't papataas. So, for now, bearish ang sinasabi ni MACD, ano, kay APL. Ayan. So, what about naman sa ating volume? So, dito po, guys, sa volume natin, so, this is a st strong support, guys. Ayan. So, okay triple bottom ano, first, second, tapos third. So pagka nga hindi nag-bounce, ayan. So syempre, i-anticipate natin na ano to. Massive sell off ano, pagka hindi po nag-bounce. Ayan. So tignan natin. So next naman is Ayan, sa Aizen, ano? So, i-check natin to sa Aizen. Okay. Ayan, so hinahina lang. Hinahinay lang tayo ngayon. Ayan. Isen. So dito naman po So medyo malakas yung bounce dito kay Isen ano? Ayan, so nag-retest na nga po sa ating trendline. which is around 7.6 pesos. ay No? Yung sa middle trend line natin, guys, no? So series of touches dito, so we have here 1, tapos 2, 3, 4, 5, and 6. Okay. So what's next? So kung siya ay magbe-breakout ulit bukas, so possible po is mag-retest na po dito yan. Which is around... 8 pesos. Okay? So, sabihin na natin sa 8 pesos, guys. Which is around here, no? O, dyan. 8 pesos. So, ilang percent yun? Ayan. So, almost 6 percent, no? Pero, tignan natin, guys. Kasi ngayon, siya ay nag-jump from here. Okay, sa point na to. Tapos, hanggang dito. So, almost 14%, guys. Ayan. So, sa taas, so, next target natin dito is ito. Sa 8.6, no? 8.6 pesos. So, ilang percent naman pagka dun? Ayan. So, 13%. Okay? So, kaya naman yan hanggang dito, no? Okay, kahit dito, guys, eh. Yan, sa maitok to ano? Kasi 30% lang naman to eh. O, dyan, ano, no? Ayan, so, tignan natin, guys. So, syempre, for now, so, dun muna tayo sa makatotohanan, ano, no? Which is around here, sa may 8 pesos, guys. Tapos, kung mag-extend tayo, eto si upper trend line natin. I-extend natin to ng konti. Ayan. So, bali sa part na to, pwede pa rin natin ma-reach to talaga, oh. Sa si 8.5, ano? Ayan, sa may, ano natin, sa may second resistance. oh ayan. So, what if naman kung hindi makapanik? So, possible, magano tayo. Pullback, ano? So, pullback tayo rito, guys sa 7.2 pesos. Ayan. So, first support natin dito. Ayan. Okay. So, tingnan natin. Ano? Ayan. Tapos, so, sa moving average, so, tingnan natin. 50. Tapos, 100. So, medyo malayo. Ano? Ayan. Kasi bullish pa naman din siya. So, from here kasi, since then, nung si 50 day is na-touch, okay, ito, oh. so, 1, 2, 3, and 4 days siya, no? So, 4 days na gano'n dito. nag -rate sa ating 50 day. Tapos, tumalbog na. So, meaning nyan, guys, still bullish pa rin to sa isin. Pero, tignan natin, ano? Kasi, sa part na to, dapat, siya po ay mag-create ng higher high. So syempre I-anticipate natin sa si ASIN Na dapat mag-breakout dito no? Ayan sa so may all-time high nya guys Which is around 10 pesos So tama ba? Okay, so parang yun nga no? So anyways Let's proceed Tapos okay 200 So okay pa naman ano So looking good So what about Sa ating cloud? Ayun So still siya po ay nasa taas ng cloud. So this is a good sign, right? So pagka po yung ating price action is nasa taas ng ichi cloud or ichimoku cloud, siya po ay bullish, no? So for now still bullish pa rin to sa si And here KRSI, okay, so nag-breakout na po dito sa may resistance natin, ano? So, this is good. Ayan. So, for now, so what's next? So, titignan natin dito, guys. Okay, so mag-adjust tayo ng konti, ano? Ayan, so mag-adjust naman tayo ngayon. Ayan. So, dito, this is a trend line for ASEN. Okay. So, we have 1, 2, tapos 3, 4, and 5, tapos ito, 6. So, sana guys, makapanik, ano? So, this is very huge. Pagka po siya ay nag-breakout dito sa trend line natin. So, this is a trend line since, ano ba ito? March, Okay. So, tignan natin guys kung siya po ay makakapanik. So, pagka po nakapanik, super bullish to na. sa so, isen. And here, okay, kay MACD. So, this is a very, very, very good sign. Ayan. So, bakit po natin nasabi? Kasi kung papansinin natin, si MACD line, ito po si blue line, is nagko-converge po together with signal line ito si red line so possible bullish crossover and one thing so meron pa tayo dito'ng expect na pasabog ano okay Kisen so ano 'yun so ito guys so from negative so possible na po siyang mag-flip ano into positive ayan So this is a very very huge, no? Ayan. So tignan natin kung magpe-play ah. So dapat breakout siya, no? Ayan. So what about naman sa volume? Ayan. So dapat kasi yung breakout is supported by volume. And kung papansinin natin, so this is good, no? Ayan, kung titignan natin. So, pataas ng pataas yung ating volume since nung nag ano siya rito no? Na? nung nag create siya ng double bottom so ito yung first tapos ito yung second ayan so this is huge okay high higher high higher high so for now so ang titignan natin dito is meron ba tayong dapat tignan Oh, ayan. So sabi natin dati, ano eh, okay, supposed to be dapat mag-bounce dito sa may trend line, ano? So 'yun nga po guys yung nangyari dito. Ito si black line. So pagka tinuntun natin 'yan, boom. Since then nung siya po ay kay binuhusan dito at medyo nag-touch no sa ating trend line. Ayun. So strong bounce ang nangyari, guys. Di ba? So, for now, so, tignan natin kung siya po ay makakapanik dito. Okay, sa may previous high niya sa kanyang volume, no? Ayan, so, tignan natin. So, breakout is a must. Ayan, so, tignan natin kung magbe-breakout dito, no? Ayan, sa may previous, ano niya, high. Or, yung pinaka all-time high niya rito sa, ano niya, sa OBV. Ayan, so, save natin. So, what's next? Ayan, so, wait lang. At medyo naglo-load. Ayan, so okay na. So, next po natin ay si dito. Ayan, so maganda rin yung chart na to eh. Dito. So, ayan. So, sa ating chart, So sabi natin So this is very huge So bakit po? Kasi this is a Symmetrical triangle pattern So pagka-search Natin yan So syempre dapat meron time basis ano? Symmetrical triangle pattern Symmetrical triangle Pattern bullish Okay Search natin Tapos investopedia ba maganda rito So i-search natin So, bullish symmetrical triangle pattern. Okay, so ito siya guys, no? ba? Diba? So, si price action is nagko-converge. Or, okay? So, ang term dito kasi is nagko-contract. Ayan. So, pagka po nag-break out sa may taas ng downtrend line, so, confirm po siya na siya ay continuation pattern. Okay. So, dito po. Ayan, kung babalik tayo dito. Ayan, sa so may chart ni dito. So, this is a confirmed breakout. No? And, syempre, yung ating target price. So, what? So, syempre, yung height nung triangle. Which is around eto, guys. Ayan, sa so may 16. 6 pesos. So, dito po. Ayan. Pero, syempre, dapat meron muna tayong basagin dito, ano? Ayan. So, syempre. So, So, next resistance natin dito is eto. Si 13.9 pesos. Tapos yung second resistance sa 14.78. Ayan. So, dalawang resistance na lang po bago tayo makapanik sa taas. Right? So, this is very huge, no? So, pag po nag dito yung possible, so this is a cup pattern. Ayan. So, medyo mahirap tignan dito, no? Kung papansinin natin. So, Ayan. So, mag-overlay lang tayo ng arc. So, ito po yung sinasabi natin. Ayan. So, possible. This is a big cup pattern, guys. So, for now, since siya po ay fresh breakout. So, that's why ito yung sinukat natin na target price, ano? Si symmetrical triangle pattern. So, based po rito, guys. So, ito po yung pinaka-target price natin. Sa may... 16.6 pesos ano? So dito naman po guys sa ating possible cap pattern So pinaka target price dyan syempre yung height ano? From top to bottom Ayan so sukatin so, natin guys So from top to bottom Tapos i-drag natin sa taas Ayan sukat tapos dito guys ayan okay so base po dito so ang ating target price is sa 19 pesos ayan so tignan natin ano ayan sa so 19 pesos guys possible base po dito sa ating possible ka pattern So, take note po, hindi pa po siya totally cap pattern, ano? Ayan. So, dapat kasi mag-breakout muna siya sa ating last resistance dito, no? Which is around sa, ano ba ito? 14.8 something pesos. Ayan. So, for now, so, super bullish to, no? Si dito. Ayan. Kasi fresh breakout, eh. So, syempre, support natin. Ayan. So, huwag natin, ano, ano? Kakaligtaan yung support. So, hindi natin alam yung mga mangyayari kasi. Ayan. First support sa 12.75 which is around here, no? So, fresh breakout dito, eh. Ayan. So, ito po yung support natin. Ayan. So, ngayon, so, dito naman sa mga ano natin, moving average. So, 50. Medyo malayo kasi, eh. Diba? tapos 100 tapos 200 and so okay pa naman to no 50 100 tapos 200 guys so what about sa ating cloud so dito po guys medyo flat pero tignan natin kasi si upper cloud is pataas na no okay so dapat susunod yan sa may price action natin si cloud So, what about naman sa ating mga indicators. So, ang papansinin natin, nakapanik na siya ulit dito sa may trend line. No? ba? Ah, diba? So, for now, so possible nga na mag-retest to. Okay, sa next resistance natin. So, dito po, okay. Malapit po sa overbought area. Ayan. Sa so, may 73, ano, something. Oops. Ayan. 73, guys. Ayan, so may overbought. Super bullish to pagka nakapanik rito. No? Tapos, so kay MACD naman, so bullish din to, no? Same kay ASEN. So, nagko-converge si MACD line and signal line. So, possible, this is a bullish crossover. So, this is a very, very, very good sign, ano? And kay dito. Same with kay histogram. So, series of higher lows. So, possible. Okay, siya po ay mag-print out na rito ng positive value, no? So, from negative to positive. Ayan. So, tingnan natin. So, incoming ano to, no? Explosive move. Ayan. So, tingnan natin. Tapos sa volume. Okay. So, malapit na rin po rito mag retest okay, sa ating previous high which is around here so let's see konti na lang yan ano? so konting pukpuk -puk na lang to guys at tapo po ay magkikreate na po ng higher high yan so this is also a good sign okay dito no? ayan so magandang sinyalis to So, next po natin. Ayan. So, wait lang natin. Nagsisib eh. So, what's next? Ito si PHA, no? So, PHA. Okay. So, i-check natin guys. So, dito naman po kay PHA. So, siya po ay... Okay, so nag dito sa ating upper trend line. Pero binuhusan din, ano? O, ba diba? So, this is a retest which is around, okay, malapit po rito sa may 2.65 na ano, pesos. Okay, kasi trend line 2. Ang Yan kung papansinin natin. Okay, Ayan so trend line to eh. Oh, ayan. So sa part na to, tignan natin kung mag hold dito, no. And sa so, may support natin which is around 2.35 pesos. So series of touches dito, guys. 1, okay, 2, 3, and 4. And sa part na to, So, pagka po nalaglag sa ating okay, trend line, so, ang next support na natin is around here, no? Sa 2 pesos. So, dito po, guys. Ayan, sa part na to. Okay. So, so, burahin na natin to. So, let's see. Ayan. Support, ano? Sa 2 pesos. Tapos, yung second support natin dito ay okay, sa may baba ayan sa so 1.6 peso pesos okay so 1 and 2 ayan so tingnan natin bukas no ayan so pinush to tapos di po siya na sustain pero tingnan pa rin natin ano magiging sentiment dito ng ano. The market or yung sellers and buyers. Tapos okay sa moving average. So check natin. So 50, so medyo malayo ano. 100. 100, okay. So malayo rin to, guys. Tapos 200. Oh, yan. So, just in case kasi nabuhusan to, so, let's say, uh, siya po ay magpa-flooring. So, tignan natin yung, ano, worst case, ano? So, let's say, negative 30%. Ayan. So, dito po ang aabangan, ano? ano? Ayan. So, 1.6. Ayan. sa so, may second support natin. And at the same time, okay, malapit na rin dito yan sa may, ano natin, sa may 50 day, ano? Ito si blue line. Ayan. So, just in case lang, guys, ano? Hindi ko po sinasabi na bubuhusan. Yan. So, just in case lang. Ayan. So, dapat prepared tayo palagi sa mga mangyayari. Ayan. So, tingnan natin. Tapos, so, kay cloud naman. Cloud. Cloud. Okay, so medyo hindi rin maganda tong si cloud, no? So bakit po? Kasi si upper cloud is pababa, ah. Di ba? Pero tignan pa rin natin kung makaka-recover, no? Ayan, so di pa naman binubusan totally, eh. At sya ay nagretest pa nga sa may taas. So, tingnan natin. Ano tapos? Okay, sa RSI. So, medyo nakabalik. Okay, sa ating trend line pero tignan pa rin natin ano. Ayan. So supposed to be dapat siya po ay makapanik dito sa may significant resistance natin sa RSI. So saan yun guys? So ito po yun ano, si significant resistance. Ayan. So for now, let's see muna at let's watch. Okay, kung ano yung mangyayari bukas. So, dito naman sa MACD, medyo okay naman dito sa MACD, no? Ayan, so, base po dito sa histogram, series of higher lows, right? So, higher lows, tapos medyo, o, oh, ayan, so, nag-flip -fli na ng konti, ano? Si MACD line, pero, not that all, no? Kasi, dapat siya ay nakakurba na talaga papataas, eh. Okay, pag ganyan dapat yung kanyang um, ano na. Okay, trajectory. So for now, medyo okay pa. Okay? Medyo lang, medyo. Medyo, medyo. Ayan. Tapos So sa volume naman, so konting pitik lang din 'to, no? So, 'Di ba? So this is a double bottom. So, we have here, first, tapos second bottom. So, tignan natin kung makaka-recover siya. So, supposed to be dapat. Okay. So, pagka nag-ano to, nag-create ulit ng higher high. So, this is very huge, no? Ayan, so, dapat makapanik dito, guys. Ayan, sa may taas. Dito po, ayan. Okay, sa part na to. Ayan. So, for now... Let's see bukas kung ano mangyayari. No? So, tingnan natin. Next natin is So, tingnan natin yung next. So, anyways, so kung uh, So, kung gusto nyo mag-invest ano, sa cryptocurrency, So, pwede po kayong uh, mag-sign up okay, sa ating referral link. So, if you want lang naman, ano? So, kung ikaw ay trader or okay, sabihin natin investor, so, pwede po kayong mag-register sa may uh, ababa. Ayan. So, ilalagay po natin dun sa may description box yung link. Ayan. So, yung next po natin is PH yun tapos ABA ayan so okay ABA na tayo ABA so i-check natin to So, dito guys, okay. So, kay Aba, So, sya po ay tinulak. Okay, papataas. Pero, hindi po siya na-sustain. Okay. So, yun po guys yung nangyari dito kanina. No? Ayan. So, tinulak pero binuhusan din. So, mas dominante po sa part na to yung mga sellers. Okay. So, marami dito mga nag-aabang. Ano? To sell their shares. So, that's why siya po ay binuhusan. So, kung titignan natin sa so may price action, so this is not looking good. So, possible. Dark cloud cover pattern, ano? Eto. Ayan. So, tignan natin kung meron tayong, ano, uh, confirmation bukas na candlestick na siya po ay reversal, no? So, tignan natin since asya po ay nasa support so, tignan natin kung mag-hold so, ang first support is eto sa 1.2 so, so, 1 2 and 3 touches ayan sa 1.2 yung first support tapos yung second is here sa so, 1.1 okay tapos yung third is here sa 0.9, ano? Ayan, sa may 0.9, guys. Pero in between, meron din dito. Ayan, which is around here. Ayan, sa 1 peso. So, just in case na siya po ay bubuhusan talaga, no? So, from here, tapos dito. 30. Let's say negative 30. Ayan. So, malapit po dito yan sa may 50 day natin. Ano? Ito si blue line. Ayan. So, tignan natin kung mag-hold. Ayan. Kasi medyo hindi maganda yung kanyang last candle eh. Last candlestick, ano? So, massive send off, guys. Ayan. And kung papansinin natin, so meron din dito guys na ano ano, rising window or gap up na tinatawag ay na. Ah. So gap up. So pwede pong ma-fill diyan guys, no? Ito si gap up. So hindi pa po siya na fill right now. Ayun, so tignan natin. Tignan natin bukas kung siya ba i-sell off talaga. So, 50, 100, 200. So, okay pa naman yung ano natin. Mga moving average. So, what about naman sa ating cloud? So, okay cloud guys. Okay. So, meron tayong confluence dito sa ating cloud. Okay. So, flat line to. Okay. Kung titignan natin, yun, flat line. So, confluence to sa ating support. Ayan. So, confluence yan. Ano? Ayan. So, si cloud kasi pwede natin gamitin yun as support and resistance. Ayan. So, pagka uh, flat, okay, so, siya po ay support or okay, pwede rin resistance. So, for now, i-check natin yung kanyang mga indicators. So, tingnan natin kung meron tayong makikita, no? Ayan, so medyo hindi po siya nakapanik sa may taas. So this is bad. Ayan, no? Oh. So got rejected guys, ano? Ito, si ABA. So dito, okay, so meron tayong trend line dito, no? Which is around here. So ito yun, no? Ito, ayan. So tingnan natin kung mag-hold dyan, ano? Ayan, kasi trendline din yan. So, pagka po siya ay nahulog ulit dyan. Okay, so let's say mahulog, ano? So, pagka nahulog dito ulit. Ayan, so magiging bearish tayo, ano? Ayan. So, for now, let's see. Ayan, so wala pa naman tayong confirmation na, candle candlestick, eh. So, bukas po ito magkakaalaman, ano? Kung siya ay talagang bubuhusan. So, kay MACD naman, higher high sa part na to. Okay. Sa ating histogram. Tapos, dito naman is nagda-diverge. Ayan, si MACD line and signal line. Pero sabi ko nga, tignan natin, ano, kasi kakaiba yung ano niya yun, eh. Yung case niya ngayon eh. O. So, this is a bearish candlestick pattern, ano super sell up eh. ba? Diba? So, dito po nag-open, tapos dito nag-close sa baba. Ayun, no? Negative 20 percent. So, yung swing naman niya is okay from top, tapos dun sa lowest price. So, negative 25 percent halos. Diba? ba? So, medyo ano to. Hindi po siya magandang tignan na ano. Ayan. And here, kay OBV. So, sell off talaga to guys eh. Ayan Ayan. So, very obvious naman sa ating volume. Ano. Sell off talaga yan. And Kung papansinin natin. Okay. So, nabasag yung ating support. Ayan. So, this is bad. So, tignan natin bukas kung ano mangyari dito kay ABA. No? So, save natin. So, nakailang minutes sa na tayo. Ayan, 42 minutes na. So, okay, ano pa ba? ABA, tapos mag na tayo guys. Ano? Ito kay MM. So, kay MM naman, Mary Mark. So, dito po kay Mary Mark. Okay, so medyo nag-bounce. Ayan. So, bakit nag-bounce, guys? Ayan. So, kung magdadagdag tayo ng support dito. Ayan. So, di tayo nagdagdag kasi ng support, eh. Diba? So, trendline lang yung ano natin, pinag-usapan natin. So, dito po. So, ang support is here. Ah, di ba? So, since then, so kahapon, okay, so nag-bounce na siya, no? So, this is a bounce play. Since nung siya ay nag-touch dito sa ating support. So, 1, okay, 2, 3, 4, 5, and 6. ba? Diba? So, bukas po, tignan natin kung siya po ay magre-retest naman dito. Ayan, sa ating next uh, resistance, which is around 7.25 pesos. So, dito po yan, ano? At yan. Or possible. So, meron pa rin tayong trend din sa may taas, which is around 7.6 pesos. So, dito po yan, ano? Ayan. Kasi trendline to eh. Ayan, no? So, this is a trendline. O, diba? So, we have here... Okay. So, ito po, ano? 1, 2, 3, 4, and 5. O, diba? So, possible po na siya ay mag-retest So, ilang percent dyan, guys? So, kung susukati natin yun, so, ilang percent? So, from here, tapos hanggang doon, so, almost 10%, no So, what if naman kung siya ibuhusan? So, same lang din tayo na magiging scenario rito. So, yung first support natin is here. Sa 6.7 pesos. So, series of touches din dyan, ano? 1, 2, 3, 4, 5, and 6. O, ah, diba? So, tignan natin. Pero, mas okay siya or or mas dominante, no? Na siya ay tataas. O, ah, diba? Ayun, kasi breakout to eh. Ayun, ah. So, sa moving average, so, 50. Ayan. So, yun nga yung sinabi natin, ano? So, this is possible bounce. Ayan. So, meron tayong confluence sa ating 50-day moving average. So, significant support. And together with 50 day. Ayan. So, strong bounce guys yung nangyari kanina. Tapos, 100. Okay. So, medyo malayo. So, huwag na natin tignan yun. So, okay Cloud, so, okay pa naman po siya kasi si MM is still nasa taas pa rin ng Cloud. So, bullish pa rin po yan, guys. Ano? Ayan. So, what about naman sa mga indicators? Ayan. So, dapat meron tayo dito confluence, no? So, dito po, kung, papans kung papansinin natin, so, para pong naging shakeout na lang to, no? right here kasi this support is a significant support kay MM no since then ah, di ba so we have here 1 2 3 4 5 tapos ayun nga no so nahulog pero nakabalik so sana guys masustain okay so just in case nabubuhusan ulit dapat siya po ay mag-hold dito sa may significant support na sinasabi natin. Ayan. Which is around sa 48, no? O, So, let's see. Ayan. So, next. So, ito kay MACD. So, base po dito kay MACD. So, looking good. Ito si MM. So, bakit po natin nasabi? And kasi kung papansinin natin sa ating histogram, si MM is nagprint out na po ng higher low. So, this is a good sign, guys. So, sana masustain, ano, hanggang siya po ay mag-flip from negative to positive. Ayan. So, tignan natin, no. So, medyo maganda yung, ano, niya. MACD. So, what about naman sa volume? So, dito po sa volume, So, tignan natin kung makakapanik dito sa ating resistance. Ano? Ayan. So, this is a significant resistance kay MM. Ito. So, pagka po, naka, pagka nakapanik siya, so safe na to guys. No? So, pagka po hindi po siya nakapanik. Ayan. So, medyo alanganin pa to sa si MM. So, tignan po natin bukas kung siya po ay makakapanik or hindi. So, ayan. So, I think tapos na po tayo sa ating update for this day. Okay? So, salamat po sa inyong panonood So, kung may time pa po kayo, so, i-share nyo naman po sa mga friends nyo yung ating uh, mga videos about stock market. And, syempre, yung ating spreadsheet, guys. So, sana may upload ko na uh, mamaya, no? So, sana, guys. So, see you po sa next video. Bye-bye!